So ayan, pauwi na po yung dalawang galaera. Kahit maulan, maputik, ayan, napasabak na naman kami sa aming daanan. Sa aming daanan na napakaputik. Ayan, di ba? Dito kasi kami nag-shortcut. Meron naman talaga kasing daanan doon sa dulo, sa kabilang crossing na kalsada yung daanan. Mapapalayo kasi kami guys kapag doon kami dumaan. So medyo natamad na kami gumala ng lumakad ng layo. Kaya dito na lang kami nag-shortcut. Kaya lang, di namin alam na meron pala ditong ginagawang paggawaan ng mga graba, semento. So ayan, batchingan kung tawagin. Kaya ang dami na ditong daanan ng mga truck. Kung saan saan na sila gumawa ng daanan kasi nga maputik na doon sa kabila na daanan. Tapos buti na lang nilagyan nila ng graba. Ayan para hindi masyadong malubog sa putik yung rueda ng sasakyan. So ayan guys, para ng taniman ng palay. Para na guys, taniman ng palay. Napakaputik. Napakaputik kasi guys. Ayan yung palda ni Tres. Ayan ang dami ng putik. Tapsik ng putik. Ayan para na hindi na yan makakaalis dyan kasi masyado ng lubog na sa putik yung mga rueda ng sasakyan. Dali. Yung ang forma-forma ang forma kanina ngayon puti ka na yung paa. Buti di mo napakan yung udo ng ng aso doon. May ng aso doon. Gala pa more, dos, tres. Gala pa more guys. So ayan. Malayo pa guys yung lalakarin natin papunta sa bahay. Try natin kung ilang minutes. Pag galing doon sa binabaan natin ilang minutes. Umuulan na guys. Walang si stress, walang payong. Nagano lang ako ng panyo. Baho. Madaming pupo ng Hindi? Pupo ng aso. Baka naapakan mo. Nakita mo yung doon? Ito guys ay church ng simbahan ng PBMA. Yan. Tapos kami doon sa likod na kalupaan. Dito kasi kami dumaan sa likod ng bahay din namin. Kasi medyo shortcut na doon sa malapit na sa National Highway. Kasi doon sa may harap ng bahay, lalakarin namin, daanan namin yung Barangay Road, papunta ng Labasan. Medyo malayo-layo pa. Kaya dito na lang kami nag-shortcut. So ganun po yung dinadaanan ng Dos Hermanas. Diba? Ang forma sa labas, pag pauwi na, dyan na kami sumasabak sa kakahuyan, sa putikan. Ganon. Kaya yung aming mga paa, puno na ng ugat. Kasi maghapon, nakatayo sa SM Mall Legazpi, nag-ikot-ikot. Tapos pag uwi, lalakad sa putikan. Oh my God.
Hindi na kasi kami nagbuta guys, kasi kung magbubuta kami palabas, baka mawala yung aming buta kung saan namin. Itinatago lang kasi namin doon sa gilid ng ano, tinatakpan lang namin ng ano, ng mga damo-damo. Itinatago lang namin sa gilid. Kanina nga yung ano, itinago naming tsinelas. Buti na lang hindi nawala kasi oo. Hindi. Diyan. Andon? Hindi ko na kinuha. Kasi sa susunod. Pero kay ganun mo, Hindi. Di ko. hindi mo rin kaso, hindi mo tapo. Hindi. Andon. Kasi sa sunod. Oo. Merong. Nagbabaon kasi kami guys ng tubig. Pag galing sa bahay, may dala-dala kaming tubig na doon nakalagay sa sa 1.5 na ng Coke. Tapos yun. Kasi pag marumi na yung paa namin, kami, maghuhugas ng paa. Saka kami magsusuot ng aming baon-baon na sandals or shoes. Ayan si Dos, hindi yan yung suot niya kanina. Nakasandal siya. Nakasilin siyang sandals. So ayan guys, naglalakad kami sa ilalim ng kakahuyan, kamanggahan. Ayan, karatig, to ng lupa namin. Karatig lupa. So ayan. Diba, meron akong pang-upload, meron akong pang-premiere. 7 minutes guys. So, simula doon sa may kalsada, National Highway, nakapag-video ako doon na sa medyo una-unahan na siguro. Mga 15 minutes na siguro kung isasama tong 7 minutes. Kasi 5 minutes na akong naglakad-lakad doon. Saka ko naisipan na video. So, ayan. Para meron akong pang premiere sa Sabado. Diba? Ganun lang yun. Ayan. Kaya lang yung aking CP siguro ang likot. Ha? Na? Ano daw? Narinig niyo ba yung sinasabi ni Dos? Ayan yung paa ni Tres ay ang dumi-dumi na. Pero hindi pa naman nababasa yung paa ko. Hindi pa naman. Buti na lang hindi malakas yung ulan. Banayad lang ba? Banayad ang ulan. Wow, may niyog. Laki ng niyog Dos. Sayang. Kung wala akong bit-bit, kinuha ko yun. Pwede pa yung panggata. Ang laki ng niyog. So, ayan na. Ayan na. Doon na kami guys. Diyan na kami sa kabilang lupa. Ito sa tito ko na to. Ang ganda ng kanyang lupain. Ang daming mabababa lang yung nyog. Tapos may mga kasunod pa. Ayan, mga tanim niya yan guys. Ni tito. Nung binili to na niyog, ito, medyo mabababa pa to. Matagal na. Kaya, syempre, ang tataas na rin. Kaya ang ginawa ni tito, ganun talaga yung mga ugali namin guys. Ng aming father. Mali si Dos ng dinaanan. Napaka yung dinaanan mo madamo masyado. Tataas ng damo. Ayan, nalaglag na yung aking panyo. Nilagay ko sa ulo ko para hindi ako masyadong mabasa yung ulo. Kasi yun guys, bit-bit ako. Kaya yung ginagawa nila guys, kapag sila nakakabili ng lupa, yung ginagawa nila, hindi nila sinasayang. Kapag pwede pang taniman, tataniman agad. Kaya ayan, yung ginawa ng tito ko. Pinailaliman niya agad ng mga niyog. Kaya ayan po yung result. Ang tataas na. Kaya lang, kapag may mga alaga na baka, yan ang nangyayari pinapapak ng mga baka yung dahon ng niyog. Pero hindi yan kila tito. Sa iba yan. Sa ibang may-ari ng
Iba yung may-ari ng niyog, iba din yung may-ari ng baka, di ba? Hindi yan sila nagpapastol. Kaya naman, napiperwisyo yung tanim na mga niyog, pumapangit. So, andito na po tayo, papasok na sa aming lupa, alagang lupa, ayan. So, ayan na, andun si Doso, bilis ni Doso, bilis maglakad. Yung kalabaw hanggang ngayon, dinaanan namin, hindi ni Mother, alis yung kalabaw. Andito pa rin, oh. Hindi nagpastol ng tanghali si Mother. Okay lang naman guys. Kasi meron namang damo dyan. Oh. Hindi pa niya naman nauubos. So ayan. Mas malapit-lapit talaga dito guys. Mag shortcut kaysa doon sa kabila. Kasi kung dyan sa may tapat ng bahay. Mapapalayo pa yung lakad namin. Kaya dito na lang kami nag-shortcut. Mas maganda dito dumaan kapag walang ulan, tuyong-tuyo yung daanan. Ayan, kaliwat kanan yung bit-bit ni Tres. Yun. Bumili si Tres ng sandals. Parisian shoes. So ayan, nandito na tayo. Dadaan tayo dito sa likod, dito sa kuprahan. Ayan, nakailang minutes tayo simula doon? 13 minutes, 14. Magpo 14 minutes. Ayan, nandito na tayo guys. Maulan. Ayan, hindi nakapagtrabaho yung trabahador natin na gagawa ng rice storage. So ayan. Thank you so much for watching guys. Bye bye bye. Thank you. Puno ng damit kasi nga maulan.